Hello guys, so ngayon is mag-unbox ulit tayo ng item pero hindi siya computer parts. Laruan siya, miniature pan-display. Ito. Pero before that is safety first, syempre. Although nag-alcohol naman ako kanina, pero to set a good example to everyone. Yan. Then, after nyo na lang mag-unbox, mag-alcohol ulit kayo. So, tara, buksan na natin. Kudos din pala sa JNT. Mukhang okay naman sila magbalot. See, they even put a fragile even though na wala naman babasagin dito. Tsaka hindi ko inakalang mahaba pala ito. Pero kung titingnan natin kung mahaba talaga. Pagkakalam ko maliit lang siya. Nabili ko siya ng mas mababa sa original price. Mag-packaging. Baka daw may plastic pa. Steve, Star Wars. Wow! Nagput pa ng stickers yung seller. Steve. Laki pala niya talaga. Akala ko maliit lang. So, ayan. Si Darth Vader. Display ko to sa computer pero mukhang mahirapan ako ipasok to sa loob ng CPU. Pero, we will try. Makikita nyo na lang siguro to sa mga next video ko na nasa loob na siya. May manual pa. Ayan na natin yan. Stig. Laki niya. Ang ganda nung kapa niya eh. Yung kapa, di ba? Tela talaga. Hindi chebe. May ilaw ba ito? I mean yung log na talaga. Yan. Stick. So, hindi mo lang pwede baloktotin yung tuhod. Straight body lang siya. Pero, good thing is, pwede mong magalaw yung kamay, ulo. Ayok pa i-try, baka masira.
So, yun lang guys. Nalagay natin siya sa loob ng CPU. So, nalagay ko na siya sa PC. So, ito yung tsura niya. Buksan natin yung side panel para mas makita ng mas maliwanag, mas maayos, malinaw. Astig na lightsaber niya eh. Parang nailaw din. So, yun lang guys. Bye-bye.